Hey there, Nocturnes! Welcome back sa English Me dito sa Nocturnal Sage, a guide for those left in the dark. Ako nga pala ulit, si Kuya N, ang inyong class president. Noong nakaraang meeting with Sir Jeremy, natutunan natin kung ano ang paragraph. Ang paragraph ulit ay isang unit ng text na binubuo ng dalawang pangunahing bahagi or parts. Una, ang topic sentence na nilalaman ang ang pangunahing idea or main idea ng text. At ang pangalawang bahagi naman ay ang ang supporting information na nagde-develop sa main idea ng text. Okay, ng paragraph lang ha. Kasi ang may pagkakaiba ang topic sentence sa thesis statement. Ang topic sentence kasi limitado lamang sa paragraph. Pero ang thesis statement, sakop niya ang buong text. So kung meron tayong 5 paragraphs, ang thesis statement na makikita sa isang paragraph, yun ang bumabalot sa buong essay or text. Pero ang topic sentence, limited lamang sa isang paragraph. So for today, with Sir Jeremy, i-discuss niya ang iba't ibang klase ng paragraph. Meron palang ganun. Yung mga tipong pinapabasa ng ating mga teachers na pagkahaba-haba, yung mga 5 paragraphs or more, mga 2 or 3 pages long, hindi nyo ba naisip na ang mga paragraphs na nandoon ay may kanya-kanyang uri? Yan ang i-discuss si Sir Jeremy sa gabing ito. Kapag nalaman natin kung ano ang iba't ibang klase ng paragraph, mas madali nating maiintindihan ang mga binabasa nating essays, readings, at ano pa pang mga teksto na pinapabasa sa atin ng mga teachers natin. So samahan niyo ako sa klase natin ngayong gabi. Oh English me, oh English me, gusto kong matuto ng Ingles pero hindi alam kung paano. Welcome back everyone. In the last meeting, we talked about the parts of a paragraph. This time, we'll deal with the different patterns of paragraph development, how paragraphs can develop ideas in different patterns. First, let's have this activity. Can you arrange the following jumbled sentences into their right order? I'll give you, just like last time, 10 seconds. Okay, let's check your answers. Actually, there's not just one single correct answer. Your answer is actually the pattern of paragraph development that you spotted. And if you have different answers than your classmates, it just goes to show that paragraphs can develop into different patterns. If you arranged your sentences in this order, SEDAB, you've just decoded the deductive pattern. The deductive pattern is like this. The topic sentence comes first, and then the supporting information next. Okay, what is the cura parroco? The cura parroco is parish priest in Spanish. And when we say to have a finger in every pie, what does that mean, class? Yes, it's to be involved in almost everything in a way that annoys people. Yes, how is the cura parroco seem to have a finger in every pie? And here are the details. He called the meeting of all the young ladies to organize a benefit parish fair. He ran the parish school and set quotas for contributions to processions and other religious festivals, etc. If you arranged your sentences in this order, with C being the last, then you've just decoded the inductive pattern. The inductive pattern is the reverse of the deductive pattern. Here we have the supporting information first, before the general idea or topic sentence. Deductive-inductive pattern is when we have the first and the last sentences
as the topic sentences. So as you can see here, we have C2, an added sentence which simply restates the topic sentence. To add this pattern is very helpful when you write your free response answers in certain exams that require you to write paragraphs. For every item, if you write in the deductive-inductive pattern, the more likely your teacher will remember what you're trying to say, because you're repeating at the start and at the end your main point. Inductive-deductive is when the topic sentence is sandwiched between the first set of supporting information and the last. In short, the topic sentence is in the middle. Hinted pattern is when the topic sentence is not directly mentioned but merely implied. Just because it's not there doesn't mean it doesn't exist. There is a main idea, it's just that it's up to the reader to decipher what the topic sentence should be. In the next lesson, we're going to talk about the different functions of paragraphs, how they act in a certain reading. Some serve to introduce the thesis or main idea, some are meant to simply provide the connections or end the composition. So see you awake in the next class. Oh English me, oh English me, gusto kong matuto ng Ingles pero hindi alam kung paano. Sino ang magtuturo? Gusto kong matuto na talaga. Oh English me. Word of the night. Recompense. Noun. Ang first three na makakapag-comment sa baba ng meaning at kanilang original sentences, hindi plagiarized hindi copy-pasted from elsewhere, magkakaroon ng special shoutout sa susunod na episode. Kaya ano pa hinihintay nyo mga Nocters? Mag-comment na kayo sa baba para masama na yung inyong mga sentences at meanings sa susunod na pagpaprocess ng episode. Kamusta ang naging klase natin ngayon mga Nocturnes? Mahirap ba? Well, kung may mga questions kayo, i-comment nyo lang sa baba. Being your class president, ini-encourage ko kayo na mag-ask ng questions kasi sa pag-ask ng questions, doon nagsisimula ang pagkatuto. Huwag kayong mahiya kasi ibig sabihin, pag nagtatanong kayo, may pagnanasa kayo na matuto. So, mag-comment lang kayo sa baba kung kailangan pa ng konting paglilinaw sa mga ibang parts ng lesson ni Sir Jeremy. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, i-like nyo lang sa baba, tapos mag-comment din kayo kagaya ng nabanggit. And then, i-share nyo naman din to sa mga kakilala nyong senior high students na magte-take ng EAP sa darating na school year. Alam naman natin na sa panahon ngayon ng pandemic, kanya-kanyang diskarte na sa paghahanap ng resources, no? At sa karamihan ng resources ngayon online. So, siguro, baka makatulong ito sa mga kagaya natin, na seryosong nag-aaral. Kahit sabihin natin na off-limits ang lahat ng mga eskwelahan ngayon, meron pa rin tayong kakayahan na matuto. Ganyan ang mga bahagi ng Nocturnal Sage, mga Nocturnes. Kaya nga ginawa ang challenge nito para sa atin na naghahangad ng mga dapat pinag-uusapan na hindi natin makita sa tradisyonal na eskwela. Bukod sa pag-share, sumali din kayo sa ating private Facebook group sa Nocturne Space. Doon, i-share ninyo yung mga topics na gusto ninyong ma-feature dito sa channel na to. 4 kasi yun Meron tayong self-conquest, kung gusto mo ng lessons tungkol sa paano mo i-handle yung mga negative emotions mo, kagaya ng, let's say, sadness, mga ganun ba, anger, ganun. Basta may kinalaman sa pagpipigil sa sarili or self-control.
Communication, bukod sa pag-aaral ng English, siguro meron kang mga katanungan tungkol sa communication in general. Ano yung dapat sabihin sa, let's say, sa nanloko sa'yo, o paano ka humingi ng tulong sa ganitong klaseng konteksto. Tapos, leadership, kung ikaw ay student council president, kung ikaw ay isang young professional na bagong promote, kailangan mo ng mga tips kasi kung paano ka humawak ng tao para ito sa iyo. Saka, lastly, kung ikaw ay naghahanap ng mga paraan para mapalago ang iyong sarili sa iba't ibang bagay, in short, naghahanap ka ng mga skills na dapat mong hasain, tapos iniisip mo anong skill set yung kailangan mo, ano yung mga iba't ibang klaseng kasanayan na dapat mong pagsama-samahin para lumago ka sa isang particular na bagay. Expansion ang tawag doon. Kaya kung may suggestions ka tungkol sa topic na yon, i-suggest mo na lang sa Nocturne Space kapag nakasama ka na namin. Ako nga pala ulit, si Kuya N. Thank you for watching another episode dito sa English Me. See you on the next episode here on Nocturnal Sage, a guide for those left in the dark.